Simulan natin ang pagdiriwang sa ngalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Isang dakilang linggo ang ipinagdiriwang natin sa araw na ito. Ginugurita po natin 40 araw pagkatapos na muling nabuhay si Kristo, siya'y umakyat sa langit at naluklok sa kanan ng Ama. Ascension ang ipinagdiriwang po natin sa araw na ito. At naniniwala tayo, ang pag-akyat ni Kristo sa langit ay tanda ng kanyang paghahari sa sanlibutan. Paghahari ng pag-ibig ng Diyos. Paghahari ng grasya ng Diyos. Paghahari ng pagliligtas ng Diyos. Amen? Amen. Naway madama natin yan sa araw-araw ng ating buhay. Ngunit hinahamon tayong lahat na magpatotoo, hindi lang po mamanata. Tayo pong naririto sa Quiapo, hinahamon tayo na hindi lang tayo mamanata sa ating poon, ngunit magpatotoo sa ating poon na ang Diyos, si Kristo, ang Diyos ng pag-ibig, ang siyang tagapagligtas ng sanlibutan. Isama natin sa misang ito ang lahat ng ating mga panalangin, ang lahat ng mga nagpapadasal sa atin, lalo-lalo na mga biktima ng kalamidad, karahasan, biktima ng kaguluhan sa buong mundo. Naway maghari ang pag-ibig ng ating poong Jesus Nazareno. At upang maging karapat-dapat tayo sa grasya ng pagmamahal ng ating poon, sama-sama nating aminin na tayo nagkakasala, na ang mundo'y makasalanan, na nangangailangan ng kapatawaran at pagbabagong buhay. Sabay-sabay tayo, inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasama ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo na makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga pagkakasala. Pagalingin ang ating mga karamdaman, palayain tayo sa lahat ng umaalipin sa atin, at akayin tayong lahat sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Kristo, maawa ka. Kristo, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Sana itaas ka, Panginoon.
Ang mga kasalanan ng mundo, maawa ka sa amin, maawa ka. Ikaw na ang alis ng mga kasalanan ng mundo. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, gawin mong kami ay magkaroon ng banal na kagalakan at makapagdiwang ng may utang na loob, sapagkat ang iyong anak na aming manunubos ay siyang tagapaghanda ng aming pananahanan na kanyang pinanggalingan upang kami panguluhan at kanyang tinunguhan upang maging pag-asa kailanman ng sambayanan niyang kanya ring katawan bilang tagapamagitan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Mahal na Teofilo, isinalaysay ko sa aking unang aklat ang lahat ng ginawa at itinuro ni Jesus buhat sa pasimula hanggang sa araw na siya'y umakyat sa langit. Bago siya umakyat, tinagubilinan niya sa pamamagitan ng Espiritu Santo ang mga apostol na kanyang hinirang. Pagkatapos ng kanyang pagbabata,
maraming ulit siyang napakita sa kanila. Sa gayon, napatunayang siya'y buhay. Napakita siya sa kanila sa loob ng 40 araw at nagturo tungkol sa paghahari ng Diyos. At samantalang siya'y kasama-sama pa nila, kanyang tinagubilinan sila. Huwag muna kayong aalis sa Jerusalem. Hintayin ninyo roon ang ipinangako ng Ama na sinabi ko na sa inyo. Nagbinyag nga sa tubig si Juan, ngunit di na magtatagal at bibinyagan kayo sa Espiritu Santo. Kaya't nang magkasama-sama sa Jesus at ang mga alagad, nagtanong ang mga ito, Panginoon, itatatag na ba ninyong muli ang kaharian ng Israel? Sumagot siya, ang mga panahon at sandali ay itinakda ng Ama sa kanyang sariling kapangyarihan at hindi na kailangan pang malaman ninyo kung kailan iyon. Ngunit bibigyan kayo ng kapangyarihan pagbaba sa inyo ng Espiritu Santo at kayo'y magiging mga saksi ko sa Jerusalem, sa buong Judea at Samaria, at hanggang sa dulo ng daigdig. Pagkasabi nito, siya iniakyat sa langit, samantalang nakatingin sila sa kanya, at natakpan siya ng ulap. Habang sila'y nakatitig sa langit, dalawang lalaking nakaputi ang biglang tumayo sa tabi nila. Mga taga-Galilea, sabi nila, bakit kayo narito at nakatingala sa langit? Itong si Jesus na umakyat sa langit ay magbabalik tulad ng nakita ninyong pag-akyat niya. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Habang umaakyat ang Diyos, ang tambuli tumutunog. Habang umaakyat ang Diyos, ang tambuli tumutunog. Magdiwang ang lahat ng mga nilikha, pumalakpa kayong may awit at tuwa. Bilang pagpupuri sa Diyos na dakila, ang Diyos na puon kataas-taasan ay dakilang haring dapat katakutan. Siya'y nagahari sa sangkatauhan. Habang umaakyat ang Diyos, hanggang muli umakyat sa trono ang Panginoong Diyos. Hatid ng tambuling malakas ang tunog. Masayang sigawan ang ipinansuob. Purihin ang Diyos, siya ay awitan. Awitan ng hari, siya ay papurihan. Habang umakyat ang Diyos, ang tambuling ang Diyos, siyang hari ng lahat ng bansa, awit at purihin ng mga nilikha. Magahari siya sa lahat ng bansa, magmula sa tronong banal at dakila. Habang umaakyat ang Diyos, ang tambuli tumutunog. Habang umaakyat ang Diyos, ang tambuli tumutunog.
pagbabasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga kapatid, hinihiling ko sa Diyos ng ating Panginoong Hesukristo, ang dakilang Ama, na pagkalooban niya kayo ng Espiritu ng karunungan at ng tunay na pagkakilala sa Kanya. Naway liwanagan ng Diyos ang inyong mga isip upang malaman ninyo ang ating inaasahan sa Kanyang pagkatawag sa atin. Ito'y ang kaluwalhatiang inilaan niya sa Kanyang mga hinirang at ang walang hanggang kapangyarihan niya sa atin ng mga nananalig sa Kanya. Ang kapangyarihan ding iyon ang muling bumuhay kay Kristo at nagluklok sa Kanya sa kalangitan, sa kanan ng Diyos. Kaya't nasa ilalim ng kapangyarihan ni Kristo ang lahat ng paghahari, kapamahalaan, kapangyarihan, at pamunuan. Higit ang Kanyang pangalan kaysa lahat ng pangalan, hindi lamang sa panahong ito, kundi pati sa darating. Ipinailalim ng Diyos sa kapangyarihan ni Kristo ang lahat ng bagay, at Siya ang ginawang ulo ng simbahan. Ito ang katawan ni Kristo, ang kapuspusan niya na pumupuspos sa lahat-lahat. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Umahayot magturo kayo, palaging kasama ako, hanggang sa wakas ng mundo. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang wakas ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nagpakita si Jesus sa 11 at sinabi sa kanila, "Humayo kayo sa buong sanlibutan at ipangaral ninyo sa lahat ang mabuting balita. Ang sumampalataya at mabinyagan ay maliligtas, ngunit ang hindi sumampalataya ay parurusahan. Ang mga sumasampalataya ay magtataglay ng ganitong tanda ng kapangyarihan. Sa pangalan ko'y magpapalaya sila ng mga demonyo at magsasalita ng ibang wika. Sila ay hindi maano, dumampot man ng ahas o uminom ng lason. At gagaling ang mga may sakit na mapatungan ng kanilang mga kamay. Pagkatapos magsalita sa kanila, ang Panginoong Jesus ay iniakyat sa langit at lumuklok sa kanan ng Diyos. Humayo nga ang mga alagad at nangaral sa lahat ng dako.
Tinulungan sila ng Panginoon sa gawaing ito. Pinatotohanan niya ang salitang kanilang ipinangangaral sa pamamagitan ng kapangyarihang gumawa ng himala na ipinagkaloob niya sa kanila. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Isang dakilang linggo para sa ating lahat. Amen? Pagpalain ng Diyos ang lahat ng naririto sa loob ng Quiapo. Answered prayers sa inyong lahat. Palakpakan natin ang Diyos na buhay. Tayong po'y pinagdiriwang natin ang dakilang pag-akyat ni Jesus sa langit. Sa panahong ito ng Easter. Sabihin nyo, Easter. Tayo po ay nasa isang dakilang panahon. Pinagninilayan natin na si Kristo'y muling nabuhay. Hindi siya multo. Siya'y muling nabuhay. At hindi lang siya muling nabuhay. Siya'y nagtagumpay. At hindi lang siya nagtagumpay. Ngayon po'y ating pinagdiriwang na 40 araw, 40 days after the resurrection, si Kristo'y umakyat sa langit at naluklok sa kanan ng Ama. Anong ibig sabihin yan para sa ating mga sumasampalataya na si Jesus ay hindi lang buhay, si Jesus ay hindi lang nagtagumpay, si Jesus ay bumalik sa kanan na kinaroroonan ng kanyang Ama sa langit. Ito'y sumasagisag na ibinigay na kay Kristo ng Ama ang lahat ng kapangyarihan sa langit, sa lupa, at sa ilalim ng lupa. Kaya nga, sabi sa pangalawang pagbasa, sa ngalan ni Jesus, lahat ay ibinigay ng Ama. Lahat ng kapangyarihan, dominions and authority and power and principalities are all under the Lordship of Jesus Christ. Yan po ang ibig sabihin na si Kristo ay umakyat at naluklok sa kanan ng Ama. Na si Jesus ay hindi na napipigilan ng panahon. Yes, He is in history. He is also beyond history. God is omnipresent. His power is everlasting. Si Jesucristo, ibinigay niya sa Kanya ng Ama ang lahat ng kapangyarihan sa balatang lupa. Hindi lang siya nabuhay, hindi lang siya nagtagumpay, siya ang pinakapangyarihang Diyos at tagapagligtas ng sanlibutan noon, ngayon, at magpakailanman. Amen? Naniniwala ka ba niyan? Amen? Pumalakpak ang sumasampalataya sa ating kerygma. Yan ang kerygma ng ating simbahan. Sabihin nyo, kerygma. One more time, kerygma. Yan ang ating mabuting balita na ipinapahayag. Na si Jesus ang Diyos at tagapagligtas. Na sa Kanya ipinagkaloob ang lahat ng kapangyarihan ng Diyos Ama. Walang katulad ni Jesus. Wala nang papalit kay Jesus. Wala nang darating pa sa kinabukasan, si Jesus na ang ating Diyos at tagapagligtas. Yan po ang ating kerygma. Kaya ngayon nga sa Feast of the Ascension, Social Communication Sunday, dapat ating ipahayag sa buong mundo, sa salita at gawa, na si Jesus ang ating Diyos at tagapagligtas. Amen. Kaya ang pangalawang hamon para sa atin sa araw na ito, hinahamon tayo na magpatotoo. Sabi nga sa unang pagbasa, humayo kayo and become witnesses to Samaria all over the world, sa lahat ng lugar sa buong mundo, sa 4 na sulok ng mundo. Ipalaganap nyo bilang Kristiyano, bilang Katoliko, bilang mga alagad ko, na meron tayong Diyos at tagapagligtas. Ang mahalaga ay maging witness. Sabihin nyo, witness. No? Hindi lang namamanata. Tayo sa Quiapo, namamanata tayo. Maganda po ang namamanata.
magandang lumuluhod. Mahalaga na nagkasakripisyo tayo na magpunta sa Quiapo upang lumapit at paghimalaan tayo ng Diyos. Pero hindi lang tayo nananatiling na mamanata. Hindi lang dapat tayo devotees. We must be witnesses. Not only devotees, but more as witnesses. No? Kanina pagpasok ko ng sacristy, nag-aaminan lahat sa akin ng mga tao. Nangangiti lahat. Security guard, yung mga sacristan, mga most beautiful girls, MBG, no, yan, no? Lahat ng mga tao, pati na, tinitingnan ko kayo. Tingnan nyo bawat isa. No? Ang babait natin, tingnan nyo katabi nyo, Yan, no? Ang babait! Lahat ay mukhang mga banal. Mukhang hindi papatay ng lamok. No? Sabi ko, sana ganito ang tao, no? Sana ganito tayo lahat. Nagpapatototoo tayo sa pag-ibig ng Diyos. Nagpapatotoo tayo sa kabutihan ng Diyos. Nagpapatotoo tayo sa katotohanan ng Diyos. No? Kaya po kapasok ka ng simbahan, lahat ng tao ang babait. Nangungumpisal, nangungumunyon, nagdarasal, ang babait natin. Sana ang buong mundo, parang simbahan. Sabi ko nga eh, sana ang buong mundo, simbahan na lang. Simbahan na lang ang buong mundo. Di ba? No? Kasi pag nasa loob tayo ng simbahan, hindi ko nakikita ang sungay niyo. No? Di natin nakikita ang buntot, di natin nakikita ang pangil. No? Sana buong mundo na lang ay simbahan ng Panginoon. Amen? Dapat naman talaga, ang buong mundo ay pag-aari ng Diyos. Ang buong mundo ay pag-aari ng Diyos. Ang buong mundo ay nilikha ng Diyos. Dapat nag-aari ang kanyang katotohanan, sapagat ang Diyos ay katotohanan. Nag-aari ang kabutihan, sapagat ang Diyos ay kabutihan. Is God is good? Ang Diyos ay pag-ibig. Dapat nag-aari ang pag-ibig sa lahat ng ating relasyon, lalo-lalo na sa loob ng bahay. No? Kaya sana ang buong mundo ay parang simbahan na pinag-aharian ng Diyos. No? Yan po ang ating ipagdasal, ang ating isip, ang ating puso, ang ating kalooban, ang ating katawan, ang ating tahanan, ang ating negosyo, ang ating trabaho, ang ating kalye ay pinag-aharian ng ating Diyos at tagapagligtas na si Jesucristo. Amen? Diyan tayo hinahamon na magpatotoo. Magpatotoo tayo 24/7 sa araw-araw ng buhay natin. Pagising sa umaga hanggang pagtulog sa gabi, ang ating ibinibigkas ay Jesus is Lord. Sabihin natin, Jesus is Lord. No? At sinasabuhay natin ang totoo. Tayo maging makatotohanan. Di tayo sinungaling, di tayo nagpapanggap, di tayo nagkukunwari, di tayo plastic, di tayo tupperware, hindi tayo orokan. Tayo nagpapatotoo sa ating buhay. Nagabahagi tayo ng pag-ibig sa ating kapwa. Nagmamalasakit tayo sa mga mahihirap, mga biktima ng kalamidad sa ating pamayanan. Yan ang tinatawag na nagpapatotoo. Witnesses. Amen? No? At pag-aharian ng Diyos ang mga witnesses. Nakalagay sa Biblia, sabi dito, no? Sa atin, kapag tayo nagpapatotoo, sa atin ang power. Sabihin nyo power. One more time, power. Ayan. The power of God, the power of the resurrection. Anong sabi sa Ebanghelyo ngayon? Pagkakalooban ng Diyos ng kapangyarihan ang mga nagpapatotoo. Anong kapangyarihan yan? Paghihimalaan ka ng Diyos. Gagaling ka sa mga karamdaman ay gagaling. Hindi ka malalason. Kahit kagating ka ng ahas, hindi ka mapapahamak. At hindi magtatagumpay sa iyo ang mga demonyito at demonyita sa balat ng lupa. Kalamang problema natin dito sa mundo, ang daming demonyito at demonyita. Tingnan nyo nga katabi nyo. Maraming mga kamalasan, kapestihan, kapalpakan sa mundo. Lahat yan ay mapapalis sapagkat pagkakalooban ka ng Diyos ng resurrection power. Sabihin nyo nga, resurrection power. One more time, resurrection power. Ayan, no? Ayan, no? Habang pinagmamasdan ko kayo, kayo ba'y isang tagumpay na tao?
Tagumpay ba kayo sa buhay niyo? Tagumpay ka ba sa pag-aasawa mo? Tagumpay ka ba sa pagpapamilya mo? Tagumpay ka ba sa pagninegosyo mo? Tagumpay ka ba sa mga utang mo? Kung sasabihin mo sa akin, Father, kulang pa, kulang pa, kulang ka pa ng power. Amen? Sabihin niyo, power. Ayan, no? Maging powerful tayo. At yan ang abangan natin. Bibigay sa atin ni Lord yan. The power of the Holy Spirit. Next Sunday, Pentecost Sunday, ginugunita natin ang pagdating ng Espiritu ng Panginoon. The Spirit of God's power. Mahalaga po yan. Mapasayo ang kapangyarihan ng Diyos. Mapasayo ang kapangyarihan ng Diyos upang ika'y magtagumpay sa buhay mo. Amen? Kaya nang si Jesus ay umakyat sa langit, nang siya'y paakyat na sa langit, binasbasan niya ang mga tao. Binasbasan ni Jesus. God bless the people. Basbasan. Ang iniunat ni Kristo ang kanyang mga kamay, parang bubong, upang tayo ay ingatan. Binasbasan ni Kristo ang mga tao. Iniunat niya ang kanyang mga kamay upang buksan ang langit at buhusan tayo ng kapangyarihan ng Diyos. Ipahayag ang ating pananampalataya. Sumasampalataya. Minamahal kong mga kapanalig, maraming ipinagagawa sa atin ang Panginoong Jesus habang hinihintay natin ang kanyang pagbabalik mula sa langit. Tugon, Panginoong nasa langit, tulungan mo kami. Panginoong nasa langit, tulungan mo kami. Upang tulungan ng Panginoon ang kanyang mga misyonerong
naghahayag ng kanyang mabuting balita sa malalayong bansa. Manalangin tayo. Panginoon, nasa langit, tulungan mo kami. Upang tulungan ng Panginoon ang mga alagad niyang nagtuturo ng katarungan, katotohanan at pag-ibig. Manalangin tayo. Panginoon, nasa langit, tulungan mo kami. Upang tulungan ng Panginoon ang mga nagmamahal at naglilingkod sa mga kaibigan niyang mahihirap, manalangin tayo. Panginoon, nasa langit, tulungan mo kami. Upang tulungan ng Panginoon ang ating mga pamilyang nag-aaral na magpakumbaba, magpatawad at mag-ibigan, manalangin tayo. Panginoon, nasa langit, tulungan mo kami. Ama naming mapagmahal, patnubayan mo nawa kami ng Espiritu Santo sa aming mga gawain sa araw-araw habang kami naglalakbay patungo sa iyong kaharian at ni Kristong Panginoon namin magpa sa walang hanggan. Amen. Kayo mga kapanalig upang ang ating paghahain ay kalugda ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurian niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, pakundangan sa pag-akyat ng anak mong mahal. Ginaganap namin ang paghahain ng may kapakumbabaan at ipagkaloob mong sa ganitong pagpapalitan ng mga kaloob mo at ng aming mga alay, kami makasalo sa pagkabuhay at pagkakyat sa kalangitan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso't diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikay aming pasalamatan.
kasama at kamatayan matapos talupigin ng anak mong si Jesus na Panginoon namin. Siya ngayon umakyat sa iyong piling bilang haring dakilang sinasamba ng mga anghel. Siya ang aming tagapamagitang nakikiusap sa iyo para sa tanan. Siya ang tagapasya sa lupa't kalangitan. Hindi niya winawaksi ang aba naming pagkatao sa paglulukluk sa kanan mo, sapagkat kami ang katawan at siyang ulo, ang pagkat niya ay katiyakang sasapit kami sa iyo. Kaya kaisa na mga anghel at banal, kami nagubunyi sa iyong kaluwalhatian. Aming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ni Jesucristo na aming Panginoon. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon. Iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa iyo." Gayun din naman ang matapos ang hapunan, hinawakan niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at ng walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos sa iyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng iyong kasalanan. Gawin mo ito sa pag-aalaala sa akin." Ipagbunyi ang misteryo ng ating pananampalataya. Sa wakas
ang panahon. Si Kristo ay namatay, ni Kristo ay nabuhay. Si Kristo mabalik, Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-aalaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tiniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Luis Antonio na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, nang kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Bilang isang bayang nagpapatotoo na si Jesus ay buhay, nagtagumpay, siya ang Diyos at tagapagligtas, sama-sama nating awitan ng Ama sa langit, sa dasal na itinuro mismo ni Jesus. Sa langit ko, sambahin ang aral mo, mapasa amin.
kaya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan sa araw-araw. Iligtas kami sa lahat ng aming kinakatakutan, kaguluhan at kalamidad habang buong gala kaming naghihintay sa pagbabalik ni Hesu Kristo na aming Panginoon. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amin. Panginoong Hesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga kapanalig at sa lahat ng mga nagpapatotoo, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. At pagkalooban mo kami ng pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Diyos na buhay at tagtagumpay, pag-ibig at kabanalan sa ating puso. At siyempre biyayang hustong takal, siksik, ligligo, maapaw, na way laging sumainyo. At sumainyo rin. Ibahagi ng buong kagalakan sa bawat isa ang kapayapaan ni Jesus. Mga kapanalig, narito si Jesus, ang Kristo, ang Diyos noon, ngayon at magpakailanman, ang Kordero. Mapalad ka, mapalad tayong lahat na tinipon sa Kanyang tipan. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Hallelujah.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, pinagkakalooban mo kami ng pagkakataon na akuin sa lupa ang ginagawa mo at nilalayon. Gawin mong ang loobin namin ay matuon sa iyong pinaglulukluhan sa anak mo ngayon upang kaparis naming tao sa piling mo. Siya ay mamagitan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Iyo ko ang ulo sa pagbabasbas ng Diyos. Naway pagpalain kayo ng Panginoon mula ulo hanggang talampakan. Mapasenyo ang grasya ng muling pagkabuhay ni Kristo. Mapasenyo ang kapangyarihan na paghimalaan ng Diyos. Baguhin ang inyong pagkatao at lumago sa kabanalan ng Diyos. At pagpalain kayo ng Diyos na buhay, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, humayo tayong sumasampalataya kay Kristong muling nabuhay. Hallelujah! Hallelujah! Salamat sa Diyos! Hallelujah! Hallelujah! Hallelujah.